Ay nako, ang init ng panahon ngayon. Wala pa namang nagpatambal sa akin. Ay nako, kanina pa ako dito nakaupo. Pero walang nagpatambal. Bakit kaya? Siguro, hindi na ako kinakailangan sa mundong ito. Kasi, marami ng mga doktor ngayon. Hindi ako nag-aaral, pero itong mga tambal ko naman ay gumagana. Kaya, bahala na. Basta dito na lang ako. Ay nako, wala naging matambal nilang panahon na. Ay, sana may hulog na. Uy, bata mo ba? Puntay ka nga dito. Bakit po alboralyo? Alboralyo. Tama ba yun? Tama ba yun? Alboralyo. Anong alboralyo? Hindi ako alboralyo. Ako ay isang albularyo. Alam mo ba ngayon? At ang ginagawa ko ngayon ay nakikita ko sa iyo na isa kang lampa. Kaya gusto kong pagagalingin kita gamit ang aking mga kapangyarihan. Aking kapangyarihan pala ngayon. Ano yan tawag dyan? Anong ginagawa mo? Totoo po yan. Baka hindi ako ito tawag dito maulian. Ang kamay ko sige nga, subukan mo. Oo nga, totoo ito. Galing pa to sa mga ninuno namin. At itong mga tambal na ito ay gumagana sa mga sakit. Baka hindi yan totoo. Totoo nga. Fake yan eh. Bigat ang ulo mo, totoo ito. Sige nga, subukan mo. Kung dali. totoo ba? Subukan ko ito. Itong tambal na ito ay galing ko sa ninuno. Bakit? Hagunoy yan eh. Hindi ito hagunoy. Hagunoy yan Kapariya lang ito na hagunoy. Nandito lang sa probinsya. Tawag dito sa Bisaya? Ilo. Kapariya lang ito na hagunoy. Ito Kapag tumatay ka, ito yung iniilo niya. Hindi. Pakinig ka muna. Ito Ba't ang ang baho? hagunoy ng isang sa unang panahon ng hagunoy. Ang Sige sinasabi mong hagunoy, sige nga. modern na yun, hindi yun. Sige nga, gumagana. subukan mo. Sige, Oo. susubukan ko na. Ano ito ba na ba ikaw naman naman? Nasaan mo na yan? Nasaan bang pilay mo? Ito. Wala na. Ito na lang. Ito na. Wala na lang. Para kami kamasari para magkalibre sa agad na. Gumagana ba? Magana nga, totoo nga. Thank you. Hindi ka muna. Hindi pa yan. Masyadong gumagana. May pangalawa akong tambal dito na. Lalong gumagana ngayon. Sige nga, subukan mo. Subukan ko nga. Ito pa. Bakit yan? Itong tambal na to. Anong klaseng tambal yan? Sinaunang tambal ito. Galing pa sa ninuno namin. Kung sinauna, bakit buhay pa ito? Dapat patay na yan. Kaya nga tambal eh. Kasi ito buhay na ito. Itatambal natin sa putang kamot mo yan. Pilay yan. Ito, bote na yung hagunoy pang ilo sa probinsya. Huwag mo na patagalin para Bote. gumana na. Gumana yung Huwag mo na patagalin. Huwag mo na patagalin. sige nga. Hasta la vez ni ban si ramota man kramot moy nang murughuang ka yatay kung bakit nagpabukat lang kasi mga inahan wala ito kang nakilay ka dalawang kang nagsakar ka teorya yan men Oo nga. Salamat. Uwi na ako. Thank you. May bayad. wala free lang yun kasi bata ka naman eh mabigat ka lang sa iyong ina Salamat. Salamat. Ayo. Magtuon be. Tagalog ay. Manong, pagamot ako.
bata. Saan ka ba galing? Andun ako, nagtatago, napanood ko yung nagawa mo dito. Gusto ko rin ng gumaling ako ng sakit. Ito, nga. Ganun ba? Sige, papagalingin kita. Dahil ganun, sinauna pa itong tambal sa akin ni Nono. Kaya, papagalingin kita. Ano yan? Tambal nga sa sinaunang panahon. Anong klase? Ay, hindi. Anong klase? Putang ina naman. Sige na. Gusto ko na gumaling now. No? Huwag ka mo to. Ganyan. Ano naman to? Parang i-vibrate ako ah. Ano? Yan lang. Puta. Ano? Oh, ayun. Siguro, nakurintihan ka. Kaya ka ganito. Oh, kaya nga. Sige. Balatan. Orasyon na natin to. Oh, alam yung yata yung mata. Anong duwa magkurente. Tingyata yung mata. Hindi. Wala nang kurente tayo. Ano ba yan? Ano yan? Uy, Hindi naman ako naayo. di ba? Hindi. Di ba? Wala akong maramdaman eh. Wala. Kailangan, Ano sige, to? sige. Ano? Putang ina, gago ka ba? Sino Wala pangalawa? akong maramdaman ito. Siguradong gagaling ka na nito. Hindi Alam yan. mo na. Ang klaseng gamot yan. Wala akong... Alam mo na. Sige. Sige. Arigato kaning mataan at ay glungo ninyo. Kaya tingin hatod. Iyang kaugmaon. Amen. Ano? Ano ba? Ay, gamaling niya ba? Hindi pa. Hindi. Ina. Hindi pa rin. No? Bakit hindi gumana? Hindi. Galing pa to sa ninuno namin. Wala. Hindi yan. Sige. May pangatlo pa Manipik. tayong step na gagawin. Para gumaling na ata. Sige. Ano na yun? Itong tambal na to, espesyal to sa lahat. Sige. Hindi mo pa nakikita sa tanang buhay mo, kaya mag-ingat ka dito. Masyadong malakas ang enerhiya nito. Sige na nung. Kailangan mo na. Tingnan natin. Itong malaki. Uy, ano yan? Galing pa to sa nilono namin. Ito ang pinaka-espesyal para gumaling ka ng lubong. Awan na, okay na ko. Hindi pwede. Okay na ko. Gago, hindi pwede. Okay na ko.